Ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng black omelet nang hindi sinusunog ang itlog at nang hindi gumagamit ng food color. Ibubuksan lang natin yung ating apoy and then hayaan muna nating mainit yung ating si kawali. Okay, ito na. Mayroon tayong gagawin dito. So, kailangan ko lang itapon ang merong buo-buo. Tapon mo natin yung kanyang buo-buo. Ayan, dahil mainit na po ang aking kawali. So, maglalagay muna ako ng aking butter. Konting butter lang. Pwede kayong gumamit ng mantika kung gusto ninyong mantika. Pero ako, dahil gusto ko ay butter, so butter ang aking ilalagay. So, ayan. And then, kukulang ako ng isang itlog. Tara! Ayan. Yan, lagay natin dito. Hinaan ko lang yung si apoy kasi mukhang malakas siya. And then, maglalagay ako ng konting asin, konting-konti lang, at konting paminta powder. Yan, konti lang din siya. And then, scramble natin at ilalagay natin siya dito. Ngayon ay ilagay natin yung ating apoy dun sa pinakalas. Sa pinakalas na ang kanyang mahinang-mahinang apoy. Pwede na nating baliktarin. Oops. Okay, so pwede ko nang patayin yung ating apoy. Okay, so papatayin na natin si apoy. So ngayon ay kukunin na natin yung ating si itlog, ang ating omelette, at ililipat na natin dito sa ating lagayan. Black omelet. Ayan, natapos na natin gawin ang ating si black omelet. Ngayong ang aking pampakulay, tuturo ko sa inyo kung paano ito makukuha. So ngayon ay meron tayo ditong pusit sa ating harapan. Ayan.